Sabihin ng jalapeno matamis. Sayang, dinamihan ko din. Masarap. Parang kaliyo lang na. Hey, it's me Candy and welcome back to my channel mga be! And syempre, dahil nagbabalik ako dito sa Pilipinas, kasama ko ang aking... Beautiful mom. Hello, good evening. Good evening, good evening. Beautiful girl! Ano? Good evening, everybody. Ayan, so ngayon, dahil... Ngayon lang mismo po yung... Ayan na. May pera na po hinihingi pa ganyan. Siyempre, isa pa lang yun. Ibig sabihin, pag isa, 1K. 1K, hindi 1K. Yes. 1 kiss po talaga yun. Hindi po yun pera or 1 kiss. So, andito po kami magnanay muli para tikman ang mga pasalubong. Titikman namin yung chocolate niya kung... Hindi actually. Hindi yan. Kasama yun? Ito. Ito. Ang gagawin po namin ay magti-taste test po kami ng mga chichirya galing Sa Pakistan. Pakistan. Ito ang ano nila doon. Ito, kumbaga, dito sa atin, mayroon din naman tayong mga chichirya na ano. Oo. Kaya lang, titikman natin kung ano ang mga lasa. Malamang. Kasi, Sabi ni Mama kasi, pumunta daw ako doon para, una, ayan, ang aking Himalayan salt. Oh. Ang laki. kasi naman. Tingnan niyo, ang laki po ng Himalayan salt na nabili ko po ito doon. Siguro sa peso, nasa halagang mahigit 1,000 siya. Ganyan, kulang ko lang 2,000. Ang laki po niya, oh. Hindi po siya nakuha sa akin ng airport. Maalat na pino. Pino ang alat niya na ano. Pino ang alat niya. Tapos sabi ni Mama, manghuhula ako dyan. Tapos dito naman sa... Nag-aral ang anak ko doon sa Pakistan. Nag-aral ang anak ko doon. Natuto siya manggamot ng mga binat. Ito mayroon siyang dalang balat ng kahoy. Tinikman ko, akala ko kasalubong niya. Yung pala, manggagamot na ang anak ko. Nagpapakadalawa. Mangkepweng na po ako naman ng Pakistan. Halo-halo itong mga chichirya nila. And hindi ko po ito tinitikman. Swear. Yung iba, medyo bumukas na dahil siniksik ko po sila sa Ito. maleta. Ayan yan. Ayan, yung Dried, apricot. Sabi nila, habisin apricot. what is apricot in Tagalog? Wala tayong kahit sa Pilipinas, Para siyang kamag siya ng mga, may mani siya, tapos yung katawan niya, Mama, parang kasing asim siya ng kamyas. Ito? Masim? Nasa siya pasas Parang pasas nga, parang pasas. Parang pasas nga. Kinubuhan mo na, sa'yo na to. Ay! Kinubuhan mo na Pero di ko kaya! Nasa siya pasas, pero nasa siya pasas. Sabi ko matigas. Walang lasa na... Meron. May lasa ba? Ano? Parang pasas, pero matigas nga lang siya. Sige, pasas makulat, matigas. Parang parang taingang daga. Ang niya, yung taingang daga na ginagamit sa pagluto. Parang ganon. Kaya lang walang lasa. Meron. Hindi lang yung lasa niya malakas. Nako, parang kaliyo lang na. So ito, simulan natin ang ating tikiman. So, ito may plastic tayo. Dito natin ipunin lahat na mailuluwa natin. Yeah. Hey. So, unahin po natin itong Colson Slanty. Colson Slanty. Oo. Slanting is slanty. Ito muna isa-isa lang. Ang sabi dito, siya ay parang parang pasta. Oo. Huh? ayan. Ninanamnam ko ang kanyang lasa. Masarap siya. Kasi hindi matapang yung lasa niya. Masarap, hindi nakakasawa. At saka, hindi matabang, hindi rin matamis, hindi basta walang walang timpla. Walang tip, totoo yun. Wala siyang Pero, lasa. Kaya nga mapakain ka na madami kasi hanabulin mo yung lasa niya. Ay, wait. Ready Mayroon to ba yan eat snack. dito? Salted lang siya. Mayroon dito? Wala. Makakatitsira lang nila to O sige na, kasi titikim lang naman tayo Ang damot nito Tama Okay, next.
Eto naman tayo sa Oye Hoye. Tikim lang naman eh. Iskastipan mo yan para makaipatisod na araw. Iskastipan natin. Kakain tayo ng Oye Hoye. Ito, bukas na agad siya. Pero masarap yun. Parang Puti. patatas ulit nata to. Parang normal lang siya na ano, parang lang dito sa atin, ha? Pero masarap. Masarap ang ano nila doon. Ready ka na ba? Masarap ang Masarap, ha? chichirya nila. Okay, next. Eto naman tayo sa Patata. Potata. Spicy flavored biscuit. Biscuit naman to. Pang spice. Ay? Sorry, pang spicy. Sigurado. May Ito tayo. tululuha. Balot. Balot pa lang na mapula. Ay, Sigurado. mamaya na natin yung biscuit. Mag-share pala muna. Na tayo sa Mimi. Nimcos. Nimco mix. Siguro ano to, parang halo-halo. No, halo-halo. Kasi mix. Kundi dingdong. Huh? Ayan. Wala tayong tubig na dinala dito, ba? Wala. Ayan ang lasa ng pagkain nila doon. Lahat ganyan ang lasa. Hindi mo maintindihan kung kinilang o ano eh. Gusto mo, okay lang sa'yo yung lasa ganyan? Ayan yung lasa ng pagkain nila lahat doon, ganyan. Ganyan? Curry, lasang curry to, be. Hindi ko type. Next, isa kami eh. Ay, bukas na talaga siya, bukas na ba? Sarado pa yan. Ito naman na Tweet. Oh my God. Original masala. What is masala? May sala? May sopa. May supa kasi Masala eh, masala. diba? Misa wala. Wala. Eh? Parang ganun din eh. Ano? Hindi ko ano. Hindi na ako susubo ng marami. Tingnan mo, damihan mo din. Ang daya. Asan yung Toblerone? Pengin Toblerone. Ibang klase. Ayoko. Ganyan yung nasa ng mga kilikili nila, ma. Diyos ko, kinilabutan. Isang piraso lang yun, parang walis ting-ting na maiksi, ganyan lang. Pero ang lasa nakakakilabot. Twitch. Twitch, parang aswang. Twitch. Bakit lasa, no? Kinilabutan ako. Ayun lang ako kumain ng ano na kinilabutan ako. Hindi kasi ito yung, kaya yung ano, ito yung parang, pag amoy mo, ayaw yung amoy nila. Pag nandun ka, ha, Tapos mo na lang kaya yan, wala namang kakain yan. di ipang pamigay mo sa mga bata, sa mga bahay. Galing abroad yan. Ganyan. Sabi ko nga, pag nasa biyahe ako dun, mama, maaamoy mo dun, mama, sa kalsada. Pag hindi amoy usok, amoy curry, amoy anghang, amoy kilikili. So, halo-halo na lang yun. Hindi na lang balik. Ay, Bukas butas. na ulit, oo. Ito naman yun. Ito naman isa ay slanky uli, pero jalapeno. Anong jalapeno? May pinya? Sabihin ng jalapeno matamis. Matamis na matamis. Parang matamis maasim. Maasim. Nakahang dapat eh. Maasim. Harap. Masarap din naman, kaso medyo maasim lang. Kumalasahan. Di ba? Doon talaga yung lasa ng mga slanky, no? Vinegar pusit. Yung vinegar pusit yung kalasa niya. Pero yung una, Masarap yung salted lang. Tapos meron tayong Korkor? korkore. Ano? Korkore. Terhahay, permerahay. Mais. Mais. Corn. Sarap. Ha? Sarap. Oo nga, masarap na, matamis, may tamis na may maasim. Ito yung kadalasang lasa sa kanila eh. Ha? Ito, dito yung lasa ng mga pagkain sa kanila. Pero nag-reflect talaga rin nasa pagkain nila. Itong Twitch. Nako. Ganyan yung lasa ng pagkain nila. Na maanghang, na makari, na para makinikili, na ewan. Tinikman mo ang kilikili nila doon? Hindi na maamoy mo. Parang, Huh? nasa kilig. Ito,
Ito yung lasa ng kilikili. Kilabutan ka talaga. Talaga, Ma, wala pang kilikili na. Chichirya pa lang yan. Pero kidding aside kahit na mga gwapo sila, di ba mga gwapo naman sila? gwapot, magaganda. Parang sa 10 mama, isa lang pangit. May love kaya ako kung ganyan ang amoy nila? Matututunan naman siguro sila maglinis. Oo nga. Pero ibig sabihin, mai-inlove ba ako sa kanila? Siguro, kung gagawa ka naman yan ng mabuting bagay, kayo ba? Diba? Minsan wala naman yung sa pang-amoy, sa nakikita natin. Doon yung sa ugaling binibigay na ginagawa sa atin, Bagay. diba? Ako nga ba, sabi ko sa inyo, kung ako tatanungin, babalik ba ako ng Dubai, ng Pakistan? Babalik ako dahil mabait sa akin yung mga tao, maganda yung lugar. Yung amoy nila, keber-keber na lang yun, nakakatawa lang, nakakaloka, pero dead ma. Pero kung makapunta naman ako ibang lugar na maganda, mabait din, pero wala amoy why not? Saan yun? Comment down below. Noodles ito eh. Hindi ko na, tigulutuin pa yan. Kaya nga ito. So bumili ako ng noodles. Ang gagawin dapat talaga namin ng ate ko dito, kakainin namin dahil gusto namin kumain ng noodles dahil pagkain namin ito para pareho lang. Noong nag-chat siya sa akin hapon. Hapon ba yun? Gabi. Sabi niya. Mama, nagluto ako pero ang pagkain namin pang almusal pa lang. Pero anong Ako oras ba yun? na yun? Siya, anong oras pa lang yun? Alas 8 na ata yun ng gabi. Bakit ay hapon pala alas 4? Sabi ko bakit? Kasi yun kumbaga parang paulit-ulit na lang ang Pagkagay almusal. pagkain. Ang almusal nila, pananghalian, ang hapunan, isa lang Hindi, isa, magkakaiba naman. Gulo-gulo lang yung oras ng kain. Okay, ngayon, didiretso naman tayo sa ating mga chicherya, mga biskwit. So ngayon, didiretso naman tayo sa ating mga biskwit. Ito muna. Putata na maanghang. Magsimula tayo sa hindi masarap. Hindi masarap yan? Oh, go, kuha ka na. Damihan mo. Gawa ko hindi masarap. Harap. So, Sarap. masarap. Sarap pala siya. Akala ko maanghang. Akala ko din kasi spicy flavor It's biscuit. spicy Kaya hindi naman pala. Ewan ko lang, kung makaubos ako ng tatlong balo. Pero meron siyang aftertaste. No? May aftertaste siya. Parang lumang kahoy. Ano? Parang ibang kilikili siya. Yung siya yung alimuot na kilikili. Yung parang, pag gano'n ka, ganyan kaman. Di ba meron siyang lasa parang ayawan? Yung parang nilaban nila yung damit nila, tapos hindi sinabot. Parang binabad lang. Alam mo yung parang binabad na sinampay? Ang lasa niya parang parang ulam, hindi ba? Parang masarap. Parang hinimay na isda. Ano? Okay, next tayo. Dito naman tayo sa mga durug-durug na cupcake. Siguro ang masarap siguro itong coconut. Masarap yung coconut. Paborito ni... Sige, ito na muna tayo. Paborito to ni ate at saka ni Kuya Mujib doon. Ito na lang kasi durog. Pareho lang sila ba? Ano ba yan? Tayo sa ating coconut crackers. Ito po yung inaalmusal namin doon pag nagbabiyahe kami. So, lasang coconut talaga siya. Sarap talaga. Ako, in fairness, sa naging pagbabakasyon ko, nagtatabi siya doon ng mga nagnanakaw din. In fairness mo sa pag-travel ko noon, wala akong pagsisisi sa mga ginawa ko. Siguro pinagsisihan ko lang, wala, pero meron pala. No? Ano ba talaga? Yung hindi ko na-maximize, hindi ako nakapunta sa ibang lugar, hindi ako nakapunta ng Peshawar, ng Lahore, ng Karachi. Siyempre, wala tayong pera, wala na rin oras. Pero yun. Hindi mo dapat pagsisihan yun kasi si Lord ang lahat ng may plano noon. Ibig sabihin, hindi pa panahon talaga na marating mo yun. So, makakabalik pa ako sabihin nun. Sana nga, no? Saka basta nag-enjoy talaga ako. Parang sa lahat na napuntahan kong bansa, siya yung the best dahil naging kaibigan ko yung mga taga doon ng sobrang dali, sobrang bilis, sobrang gaan ng pakiramdam kasama sila. Pakita mo sa kanila, hindi wala po yan. Ito tayo ay oven fresh chocolate na nadurog na. Sige. Ang lasa nito parang isalin siguro doon sa coconut. May mata. Hindi naman nila nakita. Ayan, may mata sa gitna. Ayan, Sa akin ang malaki kasi ako ang nanay. Sa kanya ang maliit kasi siya ang bunso. Sana maging masarap kasi kung hindi, luluwa ko rin. Ha? Ha? Bakit yun yung lasa? Ano? Ba't Sayang. Akala ko totoo. Inaantay ko na mahulog kasi hindi ko may subo. Wala
Masarap siya. Para siyang lemon... Hindi, ano kalaban ng lemon square? Parang ano, yung nabibili sa Goldilocks Yung na. cupcake. Ah? Ano yun? Hindi ka, hindi. Macaron? Oo, parang ganyan. Pero mas masarap naman yung macaron. Medyo matabang lang. Meron tong ano, merong aftertaste na Okay, next tayo sa isa pang cupcake. Ay, sayang dinamihan ko. Hindi mo masarap. Hindi mo sabi palaman? Ayan, takaw pa more. Okay, next tayo dito sa ating cupcake. Oh, my love for Center you. filled with chocolate jam. Sa susunod, Kailan expired nito? 20 Ano pa. ba? Ito, oh. Anong cupcake? Oo. Cupcake. Ito, pero parang isa lang ang postura nila eh. Ano ba yung kanina? Oven fresh. Magkaiba sila. Sa akin lang maliit. Hindi, hating-hating Hindi. Uy, hating magnanay naman. Yun. Ay, so okay lang sa akin malaki. Hindi pa rin. Ang mali Next. sa atin, hindi ganito. Kasi sa bagay, Pilipinas tayo. Ang mari sa kanila, oh. Malaki. Mari sa kanila, mari. Sa atin, mari. Comment down sa lahat ng mga mahilig sa Marie dyan. Rosemary, Mary Ann, Marie. Sige. Titikman Wait lang. Naantok na ako. Parang nalasing na ako dito sa mga tikim-tikim na to. Parang ustya. Katawan ni Party, sexy. Katawan. Ah! Ang laki! Buong buo siya, no? Buong buo. Solid, masarap. Hindi siya yung Marie pang baby. Hindi. Marie pang malaki na siya, dalagang Marie. Ganyan. Mayroon dito nabibili sa ano. Mayroon dito nabibili sa Ang atin. sarap, masunog-sunog yung lasa niya. Mm. Ang sarap, masunog-sunog. Ito ba yung last? So para po sa ating last na biskwit, titignan po natin itong super. Nakalama. Nalasing na nga ako eh. Kain ka lang nito muna, ma. Oh, naku, wag na muna. Baka kilabutan na naman tayo uli. Parang masarap Katawan ni itong Parley. Kung higa ako dito, puro ano na. Puro durog-durog na biskwit. Masarap, di ba? Puro lang pambara. Wala namang panula. So, dyan po nagtatapos itong ating tikiman ng kanilang chicheria. Tikiman portion. Gusto sana namin tikman itong mga mani. Nako, hindi namin alam kung paano namin ngangat-ngatin yan. Ipinukpok na namin sa pader. Hindi namin alam kung paano kainin. Ano ba yan, sinusisian pa? Niluluto pa ba ito? O ito na talaga? Alam mo, ang hitsura nito parang ano, parang bunga ng, yung pinapakita noon na nakakalaso. Tuba-tuba. Ah, ganito. Oo, ang ano niya, ang bunga niya parang Tuba-tuba. bunga ng tuba-tuba. Kaya parang natakot ako. Tingnan mo nga, sige ang buksan mo. Hindi talaga. Ayun na, bukas na. Ayun. Ang liliit ng laman. Aray. Ayun, no? Parang mani na maliliit. Para sa utak. Ay, ito yung sinasabi nilang good for the brains. Kasi kaya siya mukhang utak. Ginagawa mo. Nga, masarap. Sarap, no? Mahirap nga lang itakin kasi matigas ang kanyang bao. Asa yung isa, buksan natin isa. Masarap, talagang Yung isa, try mo yung ano, apricot. Yung mani ng apricot. Hindi yan. Asa ibang mga mani, titigas naman na ay, ito. Pareho lang yan eh, diba? tatlo lang naman ito eh. Ginagawa mo. Lumalaban. Wala talaga. Nay, may pakagatin pa sa mo ako. Ang galing ka mo sa ko tapos paglabating mo talaga. Abutin lang kami sa paglabating. Patay na kalaro dito. Mabuti kong magkukuha yan sa takutan na pagutin natin. So kung nagustuhan niyo itong video na to, don't forget to like, share, and mag-subscribe sa aming channel. Dahil nag-upload ako ng video every Wednesday and Saturdays and almost every day. And follow mo na ako sa aking Instagram and Twitter para update ko sa lahat ng mga ganap at sa lahat ng aking mga hanash. At syempre, like na rin ako sa Facebook sa @FrancisCandy at si Mama sa... Beautiful na. Ayan, syempre pwede mo rin kami i-add sa aming mga kanya-kanya Facebook account, Francis Candia and Perlita Candia. Ayan, mag-comment down ka below ng mga video na gusto mong gawin namin and baka magawa namin yan next time.
Salamat ng marami sa inyong pagtsatsaga sa panunood ninyo sa amin, sa aming mga magkulitan na magnanay. Lalong-lalo na itong mga dalan niya na nag-aral ang anak ko, nagpakadalubhasa ng ilang araw doon sa Pakistan para maging isang manggagamot. So, ayan pe, hindi na nagtapos sa ating vlog. When you smile, don't say cheese, say Big cheese! cheese! See you tomorrow, big cheese. Bye-bye! Bye-bye! Kiss. Kapag may camera.